everyone! Welcome to my channel. Ngayon, gagawa tayo ng microphone na gamit ang earphone na wala nang gamit sa atin. Kaya, gagawin natin ang ating microphone DIY using earphone. Okay? Okay. Ito ang ating kailangan. Hi everyone! Ito, gamit na nga natin ang aking ginawang microphone. So, ngayon, i-ano natin siya. Ilagay dyan. Oh. Pag nagbablog kayo, pwede na meron kayong mic. Kung gusto nyo dyan, next time gagawa ako ng stand. So, para makita nyo, bigyan ko kayo ng idea kung paano. At yung mga nagtitipid dyan, like me, pwede kayong gumawa ng microphone gamit yung earphone nyo. At sana nakatulong ako sa inyo dahil malaking tipid din ito. So sana nagustuhan nyo ang aking video na ginawa ngayong araw. At guys, don't forget to subscribe my channel and thumbs up na din kung nagustuhan nyo ang aking video, at yung bell button, paki-click na din para update kayo sa aking mga new videos. Thank you so much and God bless. Bye!